Kapalit ng pangalipusta ng mga bashers sa pagkatao ng kapamilya actress na si Kim Chiu ay limpak-limpak na salapi. Alamin ang buong detalye sa videong ito mga parikoy. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button pati na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago pa nating pasabog na mga video sa mga susunod na araw. Okay, game na! Umpisahan na natin! Ginawang katatawanan, hinamak ang pagkatao, tinawag na bobo, tanga at walang pinag-aralan. Lahat na yata ng pinakamasasakit na salita ay ibinato sa kapamilya actress na si Kim Chiu nitong mga nagdaang araw dahil sa kanyang walang takot na pagpapahayag ng kanyang saloobin patungkol sa pagpapasara sa kanyang home network na ABS-CBN. Ayon sa karamihan sa mga netizens, hindi raw maintindihan, walang kwenta ang kanyang pinagsasabi patungkol sa kanyang law of classroom, bawal lumabas na statement. Dahil dito, tumanggap ng samot-saring panghahamak, pangbabatikos at pambabastos ang ating chinita princess na si Kim Chiu. Bagamat aminado ang aktres na noong umpisa, siya din ay nasaktan at sumama ang kanyang loob sa lahat ng mga masasakit na salita na kanyang natanggap mula sa kanyang mga bashers. Ngunit sa bandang huli, nanaig ang positibong attitude ng kapamilya actress. Imbis na siya ay magmukmok at malugmok, she definitely know how to turn a lemon into a lemonade. Kamakailan nga, ginawan na ng aktres na si Kim Chiu ng full version ang kanyang kanta na Bawal Lumabas. At ngayon ay umaani na ng milyong-milyong views sa kanyang YouTube channel. At dahil nga trending agad ang kanyang nilabas na music video, siya ngayon ay kumikita ng limpak-limpak na salapi mula dito. At dahil nga siya ang original na composer and singer ng kantang Bawal Lumabas, ngayon pwede din siyang kumita sa mga gagawa ng mga covers ng kantang ito. Tunay ngang kung sino ang siyang ibinababa ay siyang itinataas. Kim Chiu is not a big winner for nothing. She definitely got the attitude of a big winner. Tandaan natin na hindi natin kontrolado ang mga tao sa ating paligid, pero kontrolado natin ang ating sariling emosyon, sariling pag-iisip, at kung paano natin tignan ang mga bagay-bagay na nangyayari sa ating mundo at sa ating paligid. Hawak natin ang ating emosyon at kung paano natin tatanggapin ang lahat ng mga ibinabato sa atin. Nasa sa atin na kung paano natin gagawing positibo ang isang bagay na negatibo. Hindi tayo magtatagumpay sa buhay kung hahayaan nating lamunin tayo ng mga taong nais tayong pabagsakin at sirain. Sana ay maging aral at leksyon sa ating lahat ang pangyayaring ito. You will gain nothing sa paninira mo sa iyong kapwa. Your mistakes will not define who you are, but your attitude and your character does. Sa lahat ng mga bashers, hindi nyo ikakaasenso ang paninira sa iba. Sa lahat ng mga taong inaapi, minamaliit, at inaalipusta, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kill them with success. Kill them with kindness. Ipakita mo sa lahat ng naninira sa'yo at pilit kang pinapabagsak na hindi katulad nila ang magpapatigil sa'yo sa pag-abot mo sa tagumpay. Tandaan nyo, walang masamang nagtatagumpay. Kung ikaw ay masaya na nakikita mo ang ibang tao na nagdurusa at nasasaktan, mag-isip-isip ka na, baka wala ka na sa katinuan. Sa lahat ng mga inaapi, huwag kayong magpatalo. Show them what you've got. Hanggang dito na lang. Salamat muli. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag na huwag mong kalimutan parikoy na i-hit ang subscribe button pati na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga pasabog ng mga video. Hanggang dito na lang. Paalam!